Boss, bili kaya. Oh, Binisik ko siya. Boss, na anong gagawan mo kanyan? Hindi po, nagbabalot ako ng foil. Foil na with squids. Pusit. Oh, Kanya mana niya pusta yan. okay. Okay, hindi na ano yun eh. Sinilaw. Nilaw. Siyempre, Coca-Cola, apple juice, at BSOP. Ne, boss? Okay. Embutido. Ayan. Ang embotidong pusit. Si Boss Benedicto. Ayan.